pasalamatan sa Panginoon. Kami ngayon ang sa Diyos. Nalulugod sa pagpapasaya. Sama sa ilang pinulungan ng Pinahin. Pagbuno ang panaligan sa ilang pinagawa ang misteryo sa cross sa kapatid. I will sing forever through all generations. I'll sing with exultation. You have said my kindness is forever. In heaven you've confirmed your love. Forever I will sing of the goodness of